Daan-daang Dagupenyo patuloy naman na dumagsa sa City Health Office para sa serbisyong medikal. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Daang-daang residente ng Dagupan ang araw-araw na bumibisita sa City Health Office o CHO upang magpa-check up, kumuha ng libreng gamot at sumailalim sa mga laboratory at diagnostic tests. Kabilang na ang bakuna laban sa rabies, lalo na tuwing Martes at Biyernes. Ayon sa pamunang panglungsod, hindi pa kabilang rito ang mga pasyenteng inaasikaso sa 2 super health centers at sa mga isinasagawang home visit sa iba't ibang barangay. Target din umano ng lungsod na madoble pa ang bilang ng mga benepisyaryo sa pagbubukas ng mga bagong pasilidad gaya ng mammogram, 2-day echo at ultrasound services. Patuloy pa umano na pinapalawak ng lokal na pamahalaan ng Dagupan ang mga programang pangkalusugan para maihatid ang abot-kayang serbisyong medikal para sa lahat. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.